Hi guys, it's me, Sherina Garcia. Hi guys, I'm Marvin Lorilla. Hi guys, I'm Marshalyn. Hi guys, I'm Ryan Halabas. So hi guys, so Maryann here. So, ano nga ba ang Streamlabs? Kita po ako kakain. Hi guys, it's me, Sherina Garcia. Hi guys, I'm Marvin Lorilla. So, for today's video po, tuturuan po namin kayo kung Paano gumamit ng Streamlabs? So, sa mga nagtatanong kung pwede bang mag-stream gamit ang phone and hindi ka pa familiar sa Streamlabs, just keep watching this video. So, first, ano nga ba ang Streamlabs? Ang Streamlabs ay isang application o streaming app na ang in-offer ay mas pinasimpleng version ng OBS site. Swak na swak talaga itong Streamlabs for streamers dahil sa brilliant services na in-offer at mga features nito na ang target ay mas pinagandang visual para sa mga manonood na talagang gustong magkaroon ng magandang connection between streamers and viewers. Works beyond Twitch as well at pwedeng gamitin ng Streamlabs sa mga sikat na streaming platform tulad ng Facebook Live, YouTube o kaya ng Mixer. So ano naman yung Streamlabs OBS? Itong Streamlabs OBS, ito yung user-friendly na app na pang-stream unlike sa OBS mismo na versatile or complicated version. Hindi gaya dito ng Streamlabs OBS, madaling gamitin, pwede mo i-download ng free at isa pa, di mo kailangan magkaroon ng bonggang kaalaman dito. O tinatawag na technical knowledge. Kumbaga, matututunan mo siya gamitin in just a blink of an eye. Yes, ganun siya kadali gamitin. So, ito pa ang ibang mga information about sa Streamlabs. So, ano nga ba yung nakikita natin potential na problema sa Streamlabs? So, yung Streamlabs OBS ay available lamang ito sa Windows or Mac OS or Linux user ka. My best advice is you have to find another best alternative. Pero huwag kang mag-alala, mayroon namang app na version for both Android and iOS. So, andito yung mga agrupo namin para magdagdag kaalaman about sa Streamlabs. So hi guys, so Maryann here. So today, tuturuan ko kayo kung paano mag-stream gamit lamang ang ating mga cellphone. So, gagamit tayo ng dalawang phone. Yan, gamit tayo dalawang phone para sa streaming na ito. So, sa una nating phone is mag-download lang tayo ng Streamlabs na app. Ayan, download tayo. Tapos, magda-download din tayo ng Cam On Live Streaming sa isa nating phone. So, download lang natin siya sa Play Store. Ayan. So, pag na-download na natin siya, guys, yan, open lang natin siya. Then, sa settings, punta tayo sa settings nun, guys. Then, click lang natin yung camera. So, kayong bahala, guys, kung anong camera yung gagamitin nyo. Kung gagamit kayo ng front cam or gagamit kayo ng back cam. So, sa atin, guys, gagamit tayo ng front cam para makita natin kung ano yung mga ginagawa natin. So, click lang natin tong front facing. Then, sa resolution, guys, highly recommended ko yung 320 by 240 para hindi siya ganong mabigat dun sa phone na gamit natin. So, click lang natin yun. Then, may kita nyo dyan yung MJPEG. Click lang natin yun. So, nandito yung speed tsaka quality. So, katulad ng sabi ko guys, para hindi siya ganun kabigat sa phone. So, okay na tong speed natin sa 25. Then, yung quality is 75%. So, okay na din yun. Ayan. Then, punta naman tayo dun sa pinakababa, sa information. May kita nyo doon yung main local network addresses. Ayan, yung may HTTP 192.168, yung may video MJPEG. Ayan guys. So, ito, kokopyahin nyo siya. So, pwede nyo muna siyang isulat sa papel or kabisaduhin nyo kung kaya nyo. And now guys, doon naman tayo sa isa nating gamit na phone kung saan naka-download yung Streamlabs. So, open lang natin yon. Then,
login lang natin yung Facebook. So, pwede rin gumamit ng YouTube, pero sa FB muna tayo for now. So, login lang natin yung Facebook natin doon. Tapos, lalabas doon kung anong sa screen nyo, kung camera or screen. So, click lang natin yung screen. Then, next doon, lalabas yung select widget. So, for now, guys, hindi muna tayo gagamit ng mga widgets. Pero kung gusto nyo naman, okay lang din. Pero for now, hindi muna. So, undone natin. Then, click nyo yung done. Ayan. So, cancel muna to, guys. Doon sa upper right, upper left corner, meron dun parang tatlong guhit, guys. So, click nyo lang yon. So, makikita nyo dun, guys, yung editor. So, click nyo lang yon. Then, sa upper right, lalabas dun yung mga layers. Ayan. Kung makikita nyo, nandyan na yung screen. So, tanggalin na lang muna natin para blanco siya. Ayan. So, click nyo lang yung plus sign. Then, add tayo ng overlay. So, pwede kang mag-add kung meron kang sarili mong overlay. Pero kung wala, pwede tayong gumamit doon sa Streamlabs library. So, click nyo lang yung plus sign, then add image. So, makikita nyo dyan yung Streamlabs library. So, yan. Pili lang tayo kung alin dyan yung gagamitin natin. So, eto. So, ayan, pwesto nyo lang siya kung saan nyo siya gustong ilagay. So, now guys, paano nyo naman ilalagay o isasalpak yung mukha nyo dun sa screen? So, di ba may isa tayong phone kung saan naka-download yung Cam on live streaming. So, standby lang muna natin siya. Then, click ulit tayo ng layers, yung plus sign. Tapos, pindutin natin yung add widget. So, makikita nyo dito, meron siyang custom URL. Pindutin lang natin siya. So, pagka pindot nyo dun sa custom URL, lalabas yung may HTTPS. So, ilalagay natin dyan yung kaninang pinakopya ko sa inyo. So, yan, type natin. Pero, dun sa HTTPS, tatanggalin natin yung S kasi hindi siya gagana, guys, pag di natin siya tinanggal. So, type lang natin yun. So, pag na-type nyo na yung URL, guys, click nyo lang yung check. So, then guys, ilalagay na ulit natin yung screen na tinanggal natin kanina. So, add layer lang ulit. So, yung plus sign, then add screen. So, cancel muna natin siya, guys. Then, hold natin si screen. Dapat siya yung nasa pinakababa. Ayan. Then, si image naman is, lalagay natin siya dun sa pinakataas. Then, click nyo lang muna yung check na nandito. So, now guys, magbubukas naman tayo ng Chrome. Chrome or any browser. Basta wag lang yung mismong FB na app. Then, para mas madali siya, search na lang natin yung Creator Studio. Then, lalabas yung Facebook Creator Studio. Then, importante po na naka-desktop view tayo. Yung, click lang natin yung tatlong tuldok sa gilid. Then, desktop side. So, makikita nyo yung dashboard. So, naglo-loading pa siya. Wait lang natin. Then, makikita nyo yung setup live stream. Ayan, makikita nyo dyan yung setup live stream. Then, dapat gantong-ganto guys yung lalabas sa screen sa inyo. So, dito sa gilid, lalagyan natin ng title. Ayan, test live. Then, ikaw na bahala sa caption kung anong ilalagay mo. So, dito, need mo itag yung kung ano yung lalaruin mo. So, halimbawa, Mobile Legends. Kailangan tag nyo siya. Then, kayo na rin bahala sa thumbnail kung anong ilalagay yung thumbnail. So, importante dito guys, yung stream URL. So, kunin muna natin yung, copy muna natin siya. Then, balik tayo dun sa ating Streamlabs. So, punta lang kayo sa settings, then streaming platform. I-click nyo lang dun yung custom RTMP server. Then, paste lang natin yung URL dito.
Then, balik tayo sa Chrome. Copy natin yung stream key. Then, balik ulit tayo dun sa Streamlabs. Paste lang natin dun. Then, click natin yung OK. So, ayan guys. Kung ready na kayo, pwede na kayo mag-stream. So, para mag-start yung stream, click nyo lang yung red dyan sa gitna. Then, punta ulit kayo dun sa Chrome. So, makikita nyo, connecting na siya. Then, may makikita kayong go live. Click nyo lang yon. Then, sa notification nyo naman guys, makikita nyo na in process na yung ating live. So, ayan. Kung okay na yan, buksan nyo na yung lalaroin nyo. So, kung makikita nyo naman sa screen nyo na wala sa center yung camera, palitan lang natin siya ng resolution. So, gawin natin siya 720. Try natin. So guys, papunta naman tayo sa pros and cons ng Streamlabs. First ay yung kung bago ka lang mag-stream o simulan mag-stream ay perfect itong gamitin itong Streamlabs kasi napakadali, libre yung application and yun nga, madaling gamitin. Oh my God! Wow! Ang next naman ay yung layout ng Streamlabs ay napakadali. Basic, madaling matutunan para sa mga bagong streamers. Yan, ganun. And it also integrates very well with Twitch, the chat, the follow, the notification, everything along those lines will integrate very well. So yun. What? Bro, what are you talking about, man? Speaking of notifications, sobrang daling lagay yung mga kailangan mo sa pag-i-stream. Mag-a-add ka lang sa widgets and then maglalagay ka ng notifications. Ganun lang. Kaya sobrang daling gamitin tong Streamlabs. So ang last ay mobile compatible. Ibig sabihin nito ay pwede kang mag-stream directly through your phone at may watermark to. Pero kasi hindi siya bayad. Free lang kasi siya. Pero kung may babayaran kasi nun para mawala yung watermark. Pero kung okay na sa'yo may watermark, hindi okay. Stream ka. And next, sa cons. Ang cons naman ng Streamlabs, guys, dalawa lang. Ang una, yung prime version nito, which is, ayun nga, may bayad na yun nga mas maganda yung stream mo tapos wala yung watermark na Streamlabs yun ganun. Ang last ay yung hindi ka makapaglagay ng plugins. So ayun lang guys yung mga pros and cons ng Streamlabs. Thank you.